Shook. What's up guys? For today's video, manguha tayo ng seashell dito sa Sitio Pananakpan, Santa Ana, Cagayan. Yan. Kasama natin, Canter, Kulot, Canter Francis, Canter Grabs, Canter Gawe, Canter Brian. Stay tuned at ito ang The Ilocano Hunter. Mga sakto lang. Francis! Ito, lakbay, patungong, Pananakpan. O mga hunter, nandito na kami. Desierto. Oo. Shook. Dito sa Pananakpan. Oh, ito karami si malaki pa yan Shook. Ito lang ang kukunin natin guys. Dito sa Pananakpan. I-video mo kita ni. Kani dalawa guys Yan, tsaka yun Ayan meron pa dito. Dami guys Sanitin nyo? Tibara na guys. Mabagaan na naman No. tayo dahil. Kaya, tinagi dilok-kilok-yabon na tataya dyan eh. Ito ang ganda. Kamain. Yan guys, ang ganda Alaman. Kung sinong may gusto, Kamain. pamain. Ito guys may color to. Mga bato to guys Ayan mga bato, patunayan ko Iuwi natin to. Yung Oy. Shook guys. Shwek. Napakainit. Kanina umulan. Si Kulot guys, namumulot. Si Canter Joey busy mamingwit kahit walang makuha. Ayun malaki. Ang laki nga. Oy. Yun dami. Ito ang dami. Yun yan. Ginip sa kam. Ayun pala. Adaw, gurampaw. Pakita guys. Pau. Yan, nakuha namin guys. Patungan? Ni, ito na guys. Iya data. Talaga na lang ni Kulo. Kurot. Apa nih? Ito. Mayat kung gulong-gulong. Matay kata. Kata doon na kata yung taga Santa Ana. Diyan may isasawa dyan na siding na. Basta tinakaulang ako rin. Ay, ada to. Alam mo yan guys. Wala pa to. Bilungan pa rin. Shook. Ay nako. May pag-art. Tara guys, sampa sa amin yan. Ayun ito nag-iipon kayong tubig may inom. Sa ulan guys, sa ulan. Magtampisaw sa Yan yung dalag mga ulam natin Kain tayo mamaya. Wala, karas sa kami na. Wala na tayo. Wala na. Parang may gardo na ayusan. Laro na tayo. Kaya mo. Madali sa pang rice cooker kami talangana niya. Pang channel ka sa pitalanga Bagat ito kasi ito.
natin nga. Pasa nyo, ito naman yun. Ayaw. Kapag kumabit ng tewa, tatay ko masunong pagkaligay ko, lumikili. Dahil yung mapakanan. Yung dagat sa kiltan nga. Imasan. Sige mo